Naimbag nga rabi tayo amin ako, nadamalan ki grupo ti Matalukod, kidong bat. Umay makipag-ray-ray awmat kadat giti nasitnan kat kondolensa po. Sulang tayo amunin ka i-share nyo mat ako. Sa ating pangliliwangi mat kadat giti nasitnan. Kas pamasungat nga rin nga sunata ka dito ay nabayagan biyag ko. Intro na tayo eh. Nabayagan biyag ko at di nagkita. Aldaw ken rabi apas pasungagan ka. Luwad da lumabas at sa lutsudan ka. Iayan mo biyag ko. Kita-gidi mayat mo nga sumarita. Nagkita sa palita ko. Inamin na nga mabalik tayo kay Isakot. Kung hindi mabalik tayo kay Paay. Ipaay tayo ni Desi Magondaway kini Ama Marumelio. Di mo balen siya tay may sa at panpanibidad kay abay kay nuwad na lumabas ang salutsudan ka di ayaw mo biyak ko.
O kaya po no, dati man po niya umay maging paay, hindi niya man kanta, dani, wino, iyam among tibagbagi, no, dapat sa sangilay, may ganda kita po.